And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May nangyari pa sa amin at hindi ko alam na ikakasal na siya sa iba. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Colleen. And this is my secret file. Meron akong nakilalang guy. Itago natin siya sa pangalang Vince. Ahead siya sa akin ng 12 years. Sa US siya nagtatrabaho. Nakilala ko siya through chat. Since 2019 pa siya nagchat sa akin. Pero year 2022 ko lang siya pinansin. Kasi nga, hindi naman talaga ako namamansin kapag hindi ko kakilala. So to make the long story short, nagka-chat kami ni Vince dahil lagi niya raw akong nakikita sa barangay nila dati. Crush niya raw ako that time. Kinuha pa nga niya raw ang number ko sa kaibigan ko, pero hindi ko pa rin daw siya pinansin. At yun, napahaba na ng napahaba ang convo namin. Gusto niya akong ligawan ng personal. Unti-unti ko na siyang nakilala. Hanggang sa nag-video call kami. Sabi pa nga niya sa akin pag uwi niya, tsaka niya ako liligawan ng personal. Sa totoo lang, DJ Rocky, marami nang nagsasabi sa akin na huwag akong maniwala sa lalaking yun. Kasi ang sabi nila, sex lang ang habol nito sa akin at babaero si Vince. Ayoko namang maniwala agad. So one day, chinat niya ako at ang sabi niya, nakauwi na siya. Susunduin niya raw ako sa bahay. At ang sabi ko, sure. Inaya ko pa nga ang pinsan ko na maghanda siya kasi lalakad kami. Nang biglang sinabi ni Vince sa akin na prank lang daw yun. Inis talaga ako ng sobra sa kanya kasi nakabihis na kami ng pinsan ko. Hindi ko na siya pinansin. Then after 1 week, ang sabi niya, uuwi raw siya ng December. December 10 to be exact. Excited na akong makita siya. Then December 12, nandito na siya. Nag-message siya sa akin. Tinatanong ako kung nasan ako. Syempre, sabi ko, sa bahay lang. Then ang sabi niya, mag-ready na ako at susunduin niya ako. Then, sabi ko, pag eto prank na naman, ibablock na kita. Pero nag-ready pa rin ako. Nagulat na lang ako nang sinundo niya na ako. Nakakotse. Sumakay naman ako. Then dumiretso kami sa bahay niya kasi gusto niyang ibigay sa akin yung pasalubong niya sa akin. At ang sabi niya, maliligo lang daw siya. E di inintay ko siya sa kwarto niya. Kasi tinatago niya ako and I don't know why. Single naman siya kaya okay lang naman sana. Pagtapos niyang maligo, gusto niya na halikan ko siya. So kinis ko ng smack lang. Ayaw niya ng ganun. So niyakap ko lang siya. At inaya ko na siya na umalis na kami at kumain sa labas. Doon pa lang, medyo napaisip ako na baka nga sex lang ang habol niya sa akin. Pero ayoko pa rin paniwalaan kasi ramdam ko namang seryoso siya sa akin. Yun yung alam ko eh. So umalis na kami.
Nagbi-beer pa nga siya habang nagdadrive. Sabi ko, mamaya na lang niya gawin yun. Delikado, nagdadrive siya. Tinigil niya. And then nag-drive-thru kami ng mga pagkain, nakakainin namin. And then tumambay sa seaside. Sobrang sweet namin. Na para talaga kaming magjowa. Hindi ko alam ba't ganun kasi siguro pares kaming affectionate. So kumain na nga kami. 2 hours din kami sa seaside. Nakatulog pa siya sa kotse at sabi niya wala pa raw siyang pahinga. So nung inaya ko siyang umuwi, dumaan muna kami sa bahay niya. At sa hindi ko inaasahan na pagkakataon, naging marupok ako. Siguro nga'y na-fall na rin ako. Pumayag ako na mag-sex kami. At ang sabi niya, mag-baby na raw kami para sumama na ako sa kanya sa US. Natahimik ako kasi hindi ko alam kung anong sasabihin ko. And then meron siyang ibinigay sa akin na sapatos. Ang saya ko kasi gustong-gusto ko yung shoes na yun. Pinag-iipunan ko yun. Pero ibinigay niya lang sa akin. So I felt so special. Pagkahatid niya sa akin sa bahay, sinukat ko agad yung sapatos. Pero napansin ko na parang gamit na. Sabi ko sa sarili ko, okay lang kung gamit na. At least, naibigay pa rin sa akin. Natulog na ako kasi napagod din ako sa pagsasama namin yun. Pagkagising ko kinabukasan, wala siyang chat sa akin. Hinintay ko buong maghapon, wala pa rin. Nag-overthink na ako kasi walang paramdam si Vince. And then nung gabi, in-stalk ko siya. May latest post siya na kasama niyang pinsan niya. At nakita ko sa comment na, ayan ba yung pakakasalan mo? Nagulat ako dun sa comment. Siyempre, bakit may kasal-kasal? Wala naman akong alam sa ganun. Then nakita ko yung reply ni Vince na hindi raw yun kasi pinsan niya yun. That time, gusto ko na siyang tawagan kasi kinakabahan ako. Chinat ko siya, sinend ko yung screenshot ng comment, tinanong ko, totoo ba to? And yes daw, totoo yun. At ako nga raw yung pakakasalan niya. Sabi ko, please magsabi ka ng totoo, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. And yes nga raw, totoo yun na mag-aasawa na siya. Napaluha ako kasi nasaktan ako eh. Sabi pa niya, wag ko raw siyang sisisihin. Sa sobrang sama ng loob ko, binlock ko siya. Kinaumagahan, nag-chat sa akin ng pinsan ko. At pinakukuha nga raw ni Vince yung sapatos. At sa kapatid daw niya yun. I-unblock ko na siya. Sabi ko, bakit kailangan pa niyang i-chat yung pinsan ko? Mangiyak-ngiyak na naman ako. Kasi mas nakakasama ng loob yun. And then sabi niya, ibibili na lang daw niya ako ng bagong sapatos. And then sabi ko, wag na, ayos lang. Ipapakuha na lang daw niya. Sabi ko, wag na, ihahatid ko na lang. So inihatid ko yung sapatos. At sa papa niya, inabot ko yung sapatos. And then pagkahatid ko, chinat ko siya. Sabi ko, okay na, naibalik ko na. Ayun, nagpasalamat lang siya. At sinabi ulit na bibilhan na lang daw niya ako ng bago. Yun na yung last convo namin. Hanggang sa lumipas ang ilang araw, wala na naman. Hindi ko na naman nakakausap. Nakakalungkot. Kasi miss na miss ko na siya. Namimiss ko na si Vince. Ilang araw at linggo na akong naghihintay sa chat o tawag niya. Wala pa rin. Hanggang sa, neto lang, may nag-send sa akin ng screenshot na ikinasal na nga si Vince. Bigla akong nanghina at naluha. Kaya pala itinatago niya ako. Doon ko na rin naisip na tama nga sila.
na sex lang ang habol ni Vince sa akin. At ako naman si tanga, nagtiwala sa kanya. Hanggang ngayon, masakit pa rin para sa akin ang lahat ng mga nangyari. Alam ko, magiging maayos din ako in time. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Colleen at ito ang aking secret file.